sibuyas, gagamit tayo ng bawang, gagamit din tayo ng patatas. Kung gusto nyo balatan, okay lang, depende sa inyo. Carrot, syempre, gagamit din tayo. Hot dogs, gagamit din tayo. Wala akong mabiling tender juicy. Kaya, okay na to. Syempre, manok. Pinaka-main na ingredients. Piprito muna natin ang carrots. Okay na yan. Sunod natin yung patatas. Pirito ko rin tong sausage. Okay na yan. Yan, binawasan ko lang yung mantika. Masyado marami. Magigisa na tayo. Bawang. Lagyan na natin yung sibuyas. Bay leaves. Lagyan na natin yung manok natin. Asin, black pepper, damihan natin. Tomato sauce, pare. Lagyan na natin yung sausage. Yung patatas. Carrots. Maglalagay lang tayo ng tubig, ha. Maglalagay lang ako ng chicken powder para mas masarap. Pwede rin hindi maglagay, depende sa inyo. Lulutuin lang natin ng 5 hanggang 8 minuto. Pang penali, green peas. Isang minuto pa, okay na yan. Okay na yan. Plating na tayo. Chicken apretada.